Let us now pray the Oratio Imperata for protection against COVID-19. Please all kneel. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed, made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers, O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang biyaya ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo naway sumainyong lahat. At sumaiyuin. Mga minamahal na kapatid, ngayon ay ika-apat ng linggo ng Adyento. Humingi tayo ng tulong sa panalangin ni San Jose. Nawa tayo ay maturuan niya ng tunay na kabanalan at katuwiran. Isama rin natin sa ating mga panalangin ngayong gabi na ito ang ating minamahal na Santo Papa Francisco na nagdiriwang ng kanyang kaarawan ngayon. Naway pagkalooban siya ng ating Panginoon ng matibay na katawan at kalusugan, lalo na para sa kanyang pamumuno sa ating simbahan. Sa simula ng ating pagdiriwang, aminin po muna natin ang ating mga pagkukulang, humingi tayo sa Diyos ng kanyang awa at pagpapatawad. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita, at sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kawa
manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, kasihan mo kami ng iyong pagmamahal upang kaming nakabatid sa pagbabalita ng anghel tungkol sa pagkakatawang tao ng anak mo ay makapakinabang sa kanyang pagpapakasakit at pagkamatay sa krus sa pagsapit namin sa pagkabuhay niya sa langit. Sa pamamagitan niya, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Magsiyo po ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaias. Noong mga araw na iyon, ipinasabi ng Panginoon kay Akas, "Humingi ka sa akin ng palatandaan, maging sa kalaliman ng kinaroroonan ng mga yumao o sa kaitaasan ng langit." Sumagot si Akas, "Hindi po ako hihingi, hindi ko susubukin ang Panginoon." Sinabi ni Isaias, "Pakinggan mo, sambahayan ni David, kulang pa ba ang galitin ninyo ang mga tao, na pati ang aking Diyos ay inyong niyayamot? Kaya nga't ang Panginoon na rin ang magbibigay ng palatandaan. Maglilihi ang isang dalaga at manganganak ng lalaki, at ito'y tatawaging Emmanuel." Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang Panginoon'y darating, siya'y dakilang hari natin. Ang Panginoon'y darating, siya'y dakilang hari natin. Ang buong daigdig, lahat ng naroon, may-ari ang Diyos, ating Panginoon. Ang mundo'y natayo at yaong sandigay, ilalim ng lupa, tubig, kalaliman. Ang Panginoon'y darating, siya'y dakilang hari natin. Sino ang marapat umahon sa burol? Sa burol ng puon, sino ngang aahon? Sinong papayagang pumasok sa templo? Sinong tutulutang pumasok na tao? Siya na malinis ang isip at buhay, na hindi sumamba sa Diyos-Diyosan, tapat sa pangako na binibitiwan. Ang Panginoon'y darating, siya'y dakilang hari natin. Ang Diyos na Panginoon, pagpapalain siya, ililigtas siya't pawawalang sala. Gayon ang sinumang lumalapit sa Diyos, silang lumalapit sa Diyos ni Jacob. Ang Panginoon'y darating, siya'y dakilang hari natin. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Roma. Mula kay Pablo na alipin ni Kristo Jesus, tinawag upang maging apostol at hinirang upang mangaral ng mabuting balita ng Diyos. Sa inyong lahat na minamahal ng Diyos, na nangariyan sa Roma, na tinawag upang maging mga banal. Sumainyo nawa ang pagpapala at kapayapaan mula sa Diyos na ating Ama at sa Panginoong Hesukristo. Ang mabuting balitang ito na ipinangako niya noong panguna sa pamamagitan ng mga propeta at nasasaad sa mga banal na kasulatan ay tungkol sa kanyang anak, ang ating Panginoong Hesukristo. Sa kanyang pagiging tao, siya'y ipinanganak mula sa lipi ni David, at sa likas na kabanalan ng kanyang espiritu, ipinahayag siyang anak ng Diyos sa pamamagitan ng makapangyarihang gawa, ang kanyang muling pagkabuhay. Sa pamamagitan niya, tinanggap namin sa Diyos ang kaloob na maging apostol upang ang lahat ng bansa ay akayin sa pananampalataya at pagsunod sa Kanya. Kabilang din kayo sa mga tinawag na maging tagasunod
ni Hesukristo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo ang lahat. Alleluia! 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 Maglilihi ang dalaga. Lalaking isisilang niya'y Emmanuel na poong sinta. Alleluia! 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 Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Ganito ang pagkapanganak kay Hesukristo. Si Maria na kanyang ina at si Jose ay nakatakda ng pakasal. Ngunit bago sila nakasal, si Maria'y natagpuang nagdadalang tao. Ito'y sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Isang taong matuwid itong si Jose na kanyang magiging asawa. Ngunit ayaw niyang mapahiya si Maria. Kaya ipinasya niyang hiwalayan ito ng lihim. Samantalang iniisip ni Jose ito, napakita sa kanya sa panaginip ang isang anghel ng Panginoon. Sabi nito sa kanya, Jose, anak ni David, huwag kang matakot na tuluyang pakasalan si Maria sapagkat siya'y naglihi sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Manganganak siya ng isang lalaki at ito'y papangalanan mong Jesus sapagkat siya ang magliligtas sa kanyang bayan sa kanilang mga kasalanan. Nangyari ang lahat ng ito upang matupad ang sinabi ng Panginoon sa pamamagitan ng propeta, maglilihi ang isang dalaga at manganganak ng isang lalaki at tatawagin itong Emmanuel, ang kahulugay, kasama natin ang Diyos. Nang magising si Jose, sinunod niya ang utos ng anghel ng Panginoon. Pinakasalan niya si Maria. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiyo po ang lahat. Ako po ay nagagalak na kapiling po ang marami sa inyo ngayong gabi na ito, ang ikatlong gabi natin ng ating mga simbang gabi. At ito rin po ay natataon sa ika-apat na linggo ng Adbiyento. Kaya po nakasindi na lahat ng kandila sa ating Advent wreath. Ngayong gabi na ito ay ibinibigay sa atin ang katauhan ni San Jose upang maging gabay natin sa ating paglalakbay, sa ating paghahanda
patungo sa Kapaskuhan. Si San Jose ay inilarawan po sa ating ebanghelyo ngayon bilang isang matuwid na tao, banal na tao. Pero paano nga ba natin masasabi na ang isang tao nga ay tunay ngang banal at matuwid? Ano nga ba ang kabanalan, kabayanihan ni San Jose? Ngayon pa naman sa social media, mainit ang issue, sino ba talaga ang bayani? May mga nagtatanong, no? Bayani nga ba talaga ang tao na yan? Sino ang bayani? Sino ang totoong martir? Sa ating ebanghelyo ngayon ay itinuro sa atin ang kabanalan at ang pagiging matuwid ni San Jose ay makikita hindi sa kanyang pangalan, hindi sa kanyang reputasyon, kundi sa kanyang gawain. Lalo na sa kanyang ginawa nang iniligtas niya si Maria mula sa kahihiyan, mula sa parusa ng batas. Dapat si Maria ay hahatulan. Pwede niyang ihabla si Maria sapagkat nakatakda na silang magpakasal. Subalit natagpo ang buntis si Maria. Maaari niyang ihabla si Maria sa korte at parusahan si Maria. Maaari siyang batuhin bilang parusa sa kanya. Subalit, matuwid si Jose. Iniligtas niya si Maria sa kahihiyan. Iniligtas niya si Maria sa kaparusahan. Siguro sabi ni San Jose sa kanyang sarili, hindi na baling ako ang mapahiya. Hindi na baling ako ang parusahan. Mailigtas ko lang si Maria sa kahihiyan. Hindi na baling ako ang pagtawanan. Hindi na baling ako ang mukhang maging marumi. Basta mailigtas ko si Maria mula sa kahihiyan. Ganyan ang tunay na kabanalan. Ang tunay na kabanalan ay hindi nagmamalinis. Hindi sinabi ni Jose kay Maria, ako ang malinis, ikaw may kasalanan ka sa akin, lumayo ka sa akin. Bagkus, inako ni Jose ang kaparusahan at kahihiyan, mailigtas lamang si Maria. Yan ang tunay na kabanalan makikita sa gawaing nagliligtas. At yan din, mga kapatid, ang larawan ng kabanalan ng Diyos. Ito'y makikita po natin sa ating unang pagbasa ngayong araw mula sa aklat ni Propeta Isaías. Nang mangako ang Diyos na maglilihi ang dalaga, manganganak ng isang lalaki at tatawagin itong Emmanuel. Ang ibig sabihin,
kapiling natin ang Diyos. Ang kabanalan ng Diyos ay hindi nagmamalinis. Hindi sinabi ng Diyos, kayo ay tao, madumi kayo, lumayo kayo sa akin. Bagkus, bumaba ang Diyos. Inako ang ating maruming pagkatao. Inako niya ang ating kasalanan. Nakiisa siya sa ating abang kalagayan. Ganyan ang kabanalan, ang katuwiran ng Diyos. Hindi nagmamalinis, kundi kapiling nating mga marurumi at makasalanan. Ganyan ang kabanalan ng Panginoon. Kaya po mga kapatid, mag-ingat ho tayo sa pagmamalinis at panghuhusga. Baka akala natin yan ang kabanalan. Baka akala natin kapag malinis na tayo, mas malinis na tayo sa kapwa, kabanalan na yan. Hindi ganyan ang itinuro ni Jesus. Hindi ganyan ang itinuro ni San Jose. Si San Jose at si Jesus, inako ang kahihiyan. Hindi nila alintanang sila'y maging madumi. Basta't kapiling tayong mga marurumi rin at makasalanan. Ganyan ang kabanalan. Alam niyo po mga kapatid, kapag panahon ng Simbang Gabi, siguro naririnig niyo rin ito, nauuso ko kahit sa mga homily ng mga pare, sinisita natin ang maraming mga tao. Sabi natin madalas kapag ganitong panahon, marami sa mga nagsisimbang gabi, ang ginagawa ay simbang tabi. Usong-uso yung mga salita na yan. Yung iba daw ang ginagawa, hindi simbang gabi, kundi simbang ligaw. Yung iba naman, hindi daw simbang gabi, kundi simbang porma. Yan, usong-uso ngayon yan. Sa social media, nagkalat yan. Kahit kaming mga pari, madalas kasama sa homily yan. Pero mag-ingat din ho tayo sa panghuhusga. Baka ang lakas nating manghusga. Kayo, simbang tabi lang ang ginagawa ninyo. Kayo, simbang ligaw lang ang ginagawa ninyo. Kayo, simbang porma lang ang ginagawa ninyo. Taon-taon na lang naririnig ko yan. Baka naman, nagmamalinis ka na. At hindi na yan kabanalan. May tanong ho ako sa inyo dito. Yun ho bang mga nagsisimbang tabi? Sinubukan nyo na bang ayain sa loob ng simbahan? Baka puro panghuhusga lang tayo. At kahit kailan naman, hindi mo naman kinausap ang mga tao sa labas at ayain silang magsimba sa loob. Baka nagmamalinis ka lang palagi. Ilan sa atin dito ang kapag nakakita ng mag-boyfriend at girlfriend na nagsisimba, sasabihin agad natin, simbang ligaw ang ginagawa ng mga yan. Hindi ba't maganda na dinadala mo ang boyfriend at girlfriend mo sa loob ng simbahan para kayo'y magkasamang nagdarasal? Baka hindi natin nakikita yan. At hinuhusgahan lang agad natin. Yung mga sinasabi natin na simbang porma,
Baka yun lang ang damit na kaya nilang bilhin. At para sa kanila, yan na ang pinakamagandang damit nila. At narito tayo, mga nakabihis ng maayos, ang bilis humusga sa kanila. Marami sa atin ang nagsasabi ng ganitong panahon, nabubuhay lang naman kayo kapag simbang gabi. Buong taon, hindi kayo nagsisimba. Buti pa ako, nagsisimba ako tuwing Linggo. Ang tanong ko sa inyo at sa ating lahat, nasaan ka noong buong taon? Sinubukan mo bang ayain sila magsimba? Sinubukan mo bang hanapin sila during the year? Sinubukan mo bang puntahan sila, ipahayag ang salita ng Diyos at sabihing ayain silang magsimba? Baka tuwing darating ang simbang gabi, doon ka lang nabubuhay para manghusga. Hindi yan kabanalan. Hindi yan ang kabanalang ipinakita ni Jesus. Hindi yan ang kabanalang ipinakita ni San Jose. Si San Jose at si Jesus, kapiling ang mga hinuhusgahan. Si San Jose at si Jesus, kapiling ang mga kinukutya at pinagtatawanan. Sapagkat yan ang tunay na kabanalan, ang maging kapiling ang mga hinuhusgahan at tinuturing na madumi sa lipunan. Ilan sa atin ang may ganitong pagtingin sa kabanalan? Kaya nga ang ikalawang pagbasa natin ngayon mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Roma ay ganito rin ang sinasabi. Sabi ni San Pablo, ginawa akong apostol ni Jesus, hindi upang magmalinis, hindi upang ihiwalay ko ang sarili ko sa iba, kundi para ako ay magtungo kahit sa mga hentil na itinuturing na madumi ng lipunan, sapagkat yan ang kabanalan, ang bumaba, kapiling ng mga madudumi sa lipunan, kapiling ng mga pinagtatawanan, kapiling ng mga minamaliit, at doon natin ibibigay ang kaligtasan na mula kay Jesus. Mga minamahal na kapatid, nawa sa linggong ito ay ituro sa atin ni San Jose ang tunay na kabanalan, ang tunay na pagiging matuwid na tao, hindi ang nagmamalinis, kundi ang taong handang maging kapiling, lalo na ang mga mabababa, ang mga madudumi, at ang mga minamaliit sa lipunan. Amen. Magsitayo ang lahat. Ipahayag po natin ang ating pananampalataya. Sumasampalataya ako sa Diyos samang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Hesukristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may ikatlong araw na buhay na mag-uli, umakyat sa langit, nalulukluk sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at huhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika,
sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Idalangin natin sa Ama na tulad ni Maria, maging bukas at handa ang ating mga puso at isipan sa nalalapit na pagdating ni Hesukristong ating manunubos. Sa bawat kahilingan ng atin pong itutugon, Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Katulad ng Birheng Maria, nawa ang Santo Papa, mga obispo, mga pari at diakono ay maging bukas sa pagdaloy ng banal na espiritu upang magampanan nila ang kanilang tungkulin na ayon sa kagustuhan ng Diyos. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Katulad ng Birheng Maria, kilalanin nawa ng mga namumuno sa pamahalaan ang kilos ng banal na espiritu upang magabayan sila sa bawat desisyon nila sa buhay at sa kanilang pagiging tagapaghatid ng katotohanan. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Para sa mga dukha at nagigipit, mga nag-iisa at napapabayaan, maramdaman nawa nila ang pagkalinga ng Panginoon sa tulong ng mga taong nagmamalasakit. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Para sa mga nurse, doctor, at iba pang nangangalaga sa mga may karamdaman, gabayan at patatagin nawa sila ng Espiritu sa bawat pagsubok na kanilang kinahaharap. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Patuloyin nawa ng Panginoon ang lahat ng mga pumanaw sa kalwalhatian ng kalangitan. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Tahimik nating idalangin ang ating mga pangsariling kahilingan. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Dinggin mo ang aming mga panalangin, O Diyos Ama. Tulad ni Maria, dulutan mo ng galak ang aming mga puso upang matanggap namin ng buong sigla ang inyong dakilang anak. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsiyo po ang lahat. Thank you.
Manalangin kayo mga kapatid upang ang ating pagkakain ay kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa inyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, ang mga alay naming nakahain sa iyong dambana ay pabanalin nawa ng paglukob ng banal na Espiritu na pumuspos sa sinapupunan ng mahal na Birheng Maria upang magdalang tao at magsilang sa iyong anak na siyang namamagitan magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Hesukristo na aming Panginoon. Ang pagsusugo mo sa Kanya ay ipinahayag ng lahat ng mga propeta. Ang pagsilang niya ay pinanabikan ng mahal na Birheng Kanyang inang tunay sa kapangyarihan ng Espiritong Banal. Ang pagdating niya ay inilahad ni San Juan Bautista sa Kanyang pagbibinyag. Ngayong pinaghahandaan namin ang maligayang araw ng Kanyang pagsilang, kami nananabik at nananalangin lubos na makaharap sa Kanyang kadakilaan. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Magsiluhod ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman, noong matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis,
muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin." Magsitayo ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak, kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo po kami sa pag-ibig, kaisa ni Francisco na aming Santo Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo rin at pagindapatin kaming lahat na makasalo rin kami sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ng kanyang kabiyak ng pusong si San Jose, kaisa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Bilang nagkakaisang pamilya ng Diyos, tumawag po tayo sa ating Amang Mapagmahal. Thank you.
Hinihiling naming kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo po ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magbigayan po kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad tayong tinatawag niya upang tumanggap sa kanya. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Mga kapatid, ang katawan ni Kristo. Amen.
Magsitayo ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, amin nang pinagsaluhan ang piging na nagbigay buhay. Habang papalapit ang dakilang kapistahan ng Pasko, lalo nawa kaming makinabang ng may pananabik sa pagiging marapat sa pagdiriwang sa pagsilang ng anak mo na siyang namamagitan magpasawalang hanggan. Amen. Muli po ang aming pasasalamat sa lahat po sa inyo na nakiisa sa ating pagdiriwang at pumunta dito sa Manila Cathedral. Some of you I already recognize even with your masks on. I have been seeing you for the past evenings. And some of you I recognize because you have been cathedral mass goers even before the pandemic. And I always see you returning during Simbang Gabi. So I always thank all of you for being a part of our family here at the Manila Cathedral. And also special thanks for those who are joining us online through the broadcast of this Mass on our social media pages. Maraming salamat po sa inyong pakikiisa sa ating pagdiriwang. Dalangin ko ang patuloy na lakas at motibasyon para ipagpatuloy po natin ang ating pagsisimbang gabi sa darating na mga araw. At gayon din po ang aking espesyal na pasasalamat sa mga kabataan na naglingkod sa altar ngayong gabi na ito. Sila po ang mga altar servers mula sa National Shrine of Our Lady of Guadalupe in Guadalupe, Makati City. Maraming salamat sa inyong paglilingkod. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. At pagpalain kayong lahat ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Tapos na po ang ating pagdiriwang, humayo kayong taglay ang pagpapala ng Diyos. Salamat sa Diyos.